What's up guys? Eto na naman po ang inyong kusinera. Kung bago ka lang sa channel ko, welcome sa iyo. At kung suki ka naman sa panonood, salamat ng marami at may shoutout ka basta mag-comment ka lang sa video na ito. Today, ngayong araw, gagawa tayo ng pumpkin lumpia with corned beef. Bago ang lahat, don't forget to push that notification bell para lagi kang notified sa mga bago kong uploads. Yes, lumpiang Shanghai po ito, pero hindi made in Shanghai, kundi made in the Philippines. Kailangan lang natin i-grate ang pumpkin or kalabasa at isabay mo na rin ang carrots. Dahil ayaw ko kayong nahihirapan, pagkasamahin lang natin ang lahat ng ingredients na nakita nyo sa listahan kanina. Siyempre, i-highlight lang natin ang Highlands at ang Star corned beef. Yung Highlands medyo pricey, so yung Star na lang para mas mura. Yan tayo eh, kung saan yung mas mura, dun tayo. Hindi po ito sponsored, pero Star corned beef, baka naman. So, medyo healthy living lang tayo since meron tayong gulay at the same time meron ding corned beef. So, yung carrots at sa kalabasa lang talaga yung nagpa-healthy dyan, no? At i-beat natin ang 2 itlog. Wow! Sana all may itlog. Ang programang ito ay rated SPG. This time, 2 lagayan ang pinaglagyan ko since hindi na kasya, huwag natin pagpilitan ang hindi naman po pwede. Pre, para mahalo mo mabuti. Or else, meron kang mas malaking mixing bowl. Kung nanood ka ng mga previous vlogs ko about sa pagluluto, meron akong sinabi na ang oyster sauce ay medyo mas matamis compare sa soy sauce. So, arte lang yan. Depende na rin sa inyo kung ano yung gusto nyong panlasa sa ating magiging Shanghai lumpiang pumpkin with corned beef. Ito ay isang mahalagang paalala na magpatulong sa mas nakakatanda kung hindi ka talaga marunong magbalot ng lumpia. Ang programang ito ay rated SPG. Pasok montage! Shout out para sa mga nag-comment sa aking previous vlogs na quarantine makeup. Simple lang ang makeup pero maganda tingnan. Kahit walang makeup, maganda ka na. Sakto lang po mga 20. Shout out for my another vlog, lapel microphone review. Sabi ni Yona, I love the way you edit your video. Nagka-idea ko paano ako mag-improve ng video. Another shout out to those who commented on my previous vlog, which is the No Brand Korean Grocery Store. O diba English para maintindihan ng ating mga international friends. And lastly, shout out to those who commented on my most recent vlog, Kitchenware on a Budget. Ang gaganda ng native products at Robinson's Galleria. Ang ganda, ang lawak ng SM ngayon nakakamiss sa mga food park. Ang ating complete costing ay makikita sa ating description box. Paki-check na lang. Bago matapos ang video na to, kaya naman, sana may natutunan kayo. At please subscribe to my channel, ring the bell button, and like this video kung nagustuhan nyo. Kaya naman!